Nakabang puso ko, nagbalik kahit na hintay kita. Araw-gabi, ikaw lang na sa puso ko. Lorena ng aking buhay, ikatulong kung ikaw na bahala. Lorena ng aking buhay. March, April, May, June, July, August, September, October, November. Siyam na kabuan. Murigla pon. Ikaw number 1. Agaho kay kuan man is kanang dili kana bang